Ready ka? Caster ko. Mas malakas. So yun mga Benny, makulay na buhay. So nandito na tayo sa Punta Verde, kung saan natin gagawin yung okasyon. So may event tayo dito sa Punta Verde, Angeles, Pampanga mga Benny. So nandito na yung team. So mga Benny, ang Punta Verde, isa din sikat na subdivision dito sa bayan ng Angeles. Yan, ganda ng lugar. So ayun mga Beli, nakasalubong pa natin yung L3 ayun. Naghahanap pa lang din sila. Dito, kamusta po? Ay po, yun pang yun. Ikaw na. Kayo ba may okasyon ngayon? Oo. Okay. Ano namin, 50th anniversary namin. Good morning po mga kabeli. Anong balita? Kumusta yung biyahe mga kaibigan? Okay po mga kabeli. Ayos po. Good morning po mga kabeli. Ay ako. Hindi ka maglakad. Dito. Ay, dala rin yun, dala naman. Mga kabeli yan. Nag-out na sila. Shoutout po doon sa nagmamantika mo ka. Buti daw. So mga Bel, nandito na tayo sa bahay nila Kuya Bel and Ate Mel. So ano to? Wedding anniversary nila. Happy wedding anniversary! Punta Verde. So yun, nagagayak na sila mga Beli. So yan na, tapos ano sila ni Kuya Noel and Ate Pe Martinez. Dumudurot Dory Peace. Menudo. Roast beef. Ano ba? Chicken barbecue. So maberi marinate ko muna yung chicken barbecue sa pork menudo dahil mamaya pa po itong ating set dito after lunch to. So time check tayo 9:30 po.
Kaya mga bel, ayun na natin, napakukuluin na natin yung pork ribs. Maglalagay tayo ng salt. Kasi mga bel, naka-hand gloves tayo bago. Black pepper. Oh, tome pa na yan, Ton. Babagsak yung paano. So mga belly, marination, magmamarinate muna tayo. So mga belly, ito yung pork menudo natin. Bawang sibuyas. Wala. Laurel. Okay mga belly, mamarinate muna natin ito at least mga 30 minutes bago natin siya pakuluan ng low fire. So yung mga belly, pinakukuluan na palanihin ko yung pork ribs natin para sa sweet and then sweet chili sauce. So mga belly, ito chicken barbecue. Marinated barbecue, marinated mga belly, chicken powder. Black pepper. Ilagyan natin ng konting bawang. So ito mga belly, paiyaw natin kay Adam mamaya. Pag nagkaroon ng grill mark, pakuluan natin dito sa sauce. So dito sa pinag-marinate na ito. Ito kami ito. Okay mga belly, mamarinate muna natin to at least mga 30 minutes din to bago natin siya paiyaw kay Adam. Anton! Yes po mga kabel. Ay tapos mga belly, may pinapashoutout po si Mrs. Kabeli. Hanapin natin. So yan, shoutout po kay Ate Rosalie. Shoutout po sa aking asawa Rosalie, May 17 at ang aking ipag Maricar, May 24. Belated happy birthday yan na. Happy ano? Belated happy birthday po kay Ate Rosalie and Ate Maricar. Saka doon sa pamangkin yan, daughter Jewel Smith and Nanay Weng Isip. Shout out po. Ay, ano to? Si Ate Weng. Ate Weng Isip. Yan, shout out lahat sa mga family. Coswell family, Isip family. Yan. Thank you. Paring Roel. Shout out. Shout out po. Okay mga belly, okay na to. So, takpan muna natin. Tapos mamaya, pag-grill na natin kay Adam. Okay lang, bibreading na tayo ng fish fillet. Mga kabel, pepper po ah. Wala ko kahit tilapia.
Mabeli. Chicken barbecue na tayo. Chicken barbecue. Mabeli, chicken barbecue. Yun mga kabalugbog. Oh. So yun mga belly, nag-start na si Adam mag-iyaw ng pork barbecue. Pork barbecue ba yan, Adam? Opo mga Mabeli. Opo. Chicken barbecue po. So yun mga belly, chicken barbecue. So i-grill muna ni Adam, tapos gagawa lang tayo ng sauce para doon pakukuluan natin doon. Sarap to mga belly. So Yun, mga kabili. So mga belly, start na tayo sa minuto. So mga belly, ngayon pipirituin ko naman yung matay. So mga belly, pinurito natin yung pork liver. Pirituin lang natin ng konti. So yan, isa din to sa pantanggal lang sa mga belly pag pinurito nyo yung atay ng baboy. Okay, gulay. May mga belly carrots, patatas. Yung mga belly, pinalimbutin muna natin yung carrots, patatas, tapos susunod natin yung bawang sibuyas natin. Ito naman mga kabili, magpa-fry tayo ng pork ribs. Yung mga belly, bawang sibuyas. Yung mga belly, papupulayin muna natin yung bawang sibuyas, tapos yun na, tuloy-tuloy na to. Sorry. Ayaw, paano rin? Yung maguling ko. So yung mga belly, okay na yung bawang sibuyas natin, so buhos muna ton. Bali. Sabi po. Danan. So mga belly, yung katas nandun eh. Ano ba? Parang yung hotdog. Okay mga belly, hotdog. Red bell. Toyo. Ilan na rin dito sa mga niliga? Red bell. Pasas. Laurel. Paminta. Okay mga belly, pasas. Green peas. Okay, tubig.
Dalawang tomato sauce. So yung mga belly tomato sauce na lang ang kulang na ito. So ito na. So yung mga belly, ayaw lang natin maluto yung sauce na ito. Tapos titikman natin maya maya. Thank you. Mga belly mix seafoods. Alimango. Yung mataba ito mga belly. Ito na. Sarap. Ayun na. Yung mga belly, takpan muna natin kasi maluto yung alimango natin. Tapos yun na, tuloy-tuloy na. Yung start na singgo. Display mga belly. So dito mga belly, kailangan low fire lang kayo. Pag malakas po yung apoy nyo, madaling masunog yung breadings. So, sariwa yung loob. Tatlo atin. Naipon. Itong. Yung mga belly red bell. Carrots. Okay, puset. Start try. Okay mga belly, tatakpan muna natin ito kasi maluto yung mga seafood. Tapos yun na. Sarsa na tayo. Okay mga belly, titikman muna natin itong ating pork menudo. Okay na pa. Okay mga belly, masarap na yung pork menudo natin. Magambot na rin yung gulay. Okay, so pwede na to, plating na to mga belly. So mga belly, wag yan yung mix seafoods natin. So lagyan na natin ng sauce. Anton, Anton! Yes po, Ninong. Tonton. Natatawa. Natatawa si Mori. Ito naman rin. Kaya mga belly, oyster sauce. Mayumuton. Paminta. Hey, black pepper. Brown sugar.
palapot. Yung mga belly, titikman na natin. So, okay na to. So mga belly, gagawa na tayo ng sauce ng ating spare ribs. Barbecue marinated din ito. Oyster sauce. Wala naman tayo. Wala naman oyster. Ito, mali. Black pepper. Hey, brown sugar. Yung mga belly, pag ito kulay, medyo light pa siya, dagdag pa tayo ng oyster sauce. Okay, oyster sauce, dagdag tayo. Ribs dam. So mga belly, mimix na natin yung ribs dito. So ito mga belly, pinakuluan natin, tapos pinritoningo, tapos yun, ginawa natin ng sauce. So yung mga belly, ito yung pinagpakuluan kanina ng ating chicken barbecue. So ngayon mga belly, gagawa na natin ng sauce. So magdadagdag lang tayo dito. So ito yung marinated kanina. Dagdag lang tayo yung barbecue marinated na sukal, paminta. So mga belly, ito pakukuluan natin, tapos lalagay natin itong inihaw ni Adam na manok, tapos yun na, lalaputan lang natin ito. Ito ang buhos mo yun. Yan yun, yan. Sabi ito, tapos so mga belly, yan lang natin maluto yung manok. So medyo fluffy pa yung loob nito. So tatakpan muna natin. At least mga 10 minutes siguro.
loko. Malaulan dyan naman. So yun mga belly, tignan muna natin tong ano. So ito na yung chicken barbecue. So lagyan na natin ng isang butter. Sige dam, lagay mo. Mga Beli, butter. Okay, takpan mo ulit. So ang sarap na ito, ang bango na ito mga belly. Tapos ka na ga? Basta pa, mga beli. Ay, isang bagsak muna dyan. So yan mga belly. Yan, last na tong ating chicken barbecue. Tapos na tayo. Ang oras natin is 12:30, 12:25, 12:20. Anong tama? 12:20. Lalagyan ako pala mare. Okay, palapat lang. What's up? Okay mga bele, ito na yung cornstarch natin. So ilalagay na natin. Dinagay na pala natin. Okay mga bele, titikman natin. Kulang sa mayo mo. May mga beliwagin na to, soft plating na to, chicken barbecue natin. Angat nga. Padam ito. Taro nga. Maidi ka. Kaster ako. Mas matakas. Hey, Abel, chicken barbecue. Manyaman. Sige. So yun mga belly, tapos na tayo magluto. So time check, 12:30 na po. So 1, start na po yung party nila tita. So magpapahinga muna ako dahil 3 AM pa lang, gising na ako. Hindi katulad ng team, nakatulog kanina sa sasakyan to. Okay, so yun. Bawi muna tayo kahit isang oras na tulog. Thank you. Bumili kayo sa palengke na kasama yung mga... Napanood niyo po kami sa nagbigan. Tito, happy anniversary. Tita. anniversary Ano po? ko. Ano message mo ate kuya? Ayun no. Message. Oh, message. Shout out. Oh, shout out sa mga kapatid ko sa California. Kuya ko, mga ate ko, tsaka si May, si Gina, nakalimutan ko na. Yan. Si Linda, Kuya Mel, tsaka si Ate Flor. Anak mo ako. Yung mga pamangking ko, si Ashley, si Geraldine, Lamis, pati si sino ba yun? Hindi na lang muna. Sige. Ayun, Happy 50th wedding anniversary. Shout out. Shut up. Shout out. Nahihiya.
O sige na. Okay. Yan, thank you po. Namit natin. Sige, Noel, baka gusto mag-shoutout. Ate. Shoutout sa lahat ng mga kapatid ko, Kuya Mel, Kuya Bel, si Ate Linda, si May, yung bunso namin, mga pamangkin ko, shoutout sa lahat, mga kaibigan ko, sila Connie, Edith, Loli, Vicky, at si Amy, lahat at mga kaibigan ko sa Toys R Us, friends ko, si Cory, si Pasita, si Marina. At kung may nakalimutan ako, sorry. Gusto na lang sa lahat. Thank you, tita. Tita. Shout out. Mami. Rose, shout out. Say hi ka. Happy golden wedding anniversary sa aking mga best friend. Yun. Especially my loved one. My best friend since Follower nyo kami, ah. Opo, Since tita. high school. Best friend ko na to. Anong school po kayo nung All Angel College. college? Sa Angeles po. Thank you po. Tita, ikaw naman. Happy anniversary, Mel and Bel, sa kanyang mga kapatid ko sa San Leandro, California. Okay, thank you. Boto nyo ako. Thank you po. Si ano? Shoutout ka rin? Thank you po. Kat, Kat! Nahihiya yun. Kat, shout out. Opo, Gi. Nahiya. Okay, mga pwede. Picture. Wala, nasa Batangas ko si Jeff. Ano yun? Sama ka? Okay, 1, 2, 3. Smile, 1, 2, 3. Kasama tayong dalawa. Ayun. Bob, bigyan. 1, 2, 3. Wala ko si Jack. Happy 50th anniversary to my Kuya, Bel, and Ate Bel. Golden anniversary. Thank you. Akala nga mapapatay. Kaya naman sa Sige po, panganay na babae. Di pa nga, wala na. Nawala na si Ate Let. Ang taon na Tacobo. Si Kuya Boy Rodalo yun. Ikaw mo ba si Kuya Boy Rodalo yun? Aming per. Ay, hindi. Iba yun. Iba yun. Bayan ko yun. Ng aming bird. Kain na kayo. Kain na. Malamig na. Huwag kayo mahiya. Kain tayo. Tayo tayo lang. Diba? Darating yung bisita, stress pa. Sino? Mel, dito na. Meron ka na. Hindi ka na meron. Barbecue chicken. Kuya. Eat all you can. Kuya ate. All you can Oh. eat. All you can eat. Ano mo? Kuda mo sila. Yan. Happy 50th wedding anniversary. Okay. Thank you, Bear. Fish fillet sa labi. Fish fillet.
Kain nyo ha. Wala naman bisita. My favorite. Sige po. Wala na pa rin. Ito dito kambing. Kambing po. Oh hindi, ano. Ribs. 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 Pork, Chili. pork ribs ano? Pork, yeah. Chili sauce. Beef. Fish. Say hi, madam. Hi. Shout out sa US, sa Anyaw. At sa lahat ng mga kapatid ko, shout out ulit sa inyo. Nagtatago sa camera, kaya magpakuha. Sige na. Sige, babalik ka ha. Ate, yachi wala ka. Yan at si. Nagsatak ka ng kaming na. Karing na mag-anak mo kamag-anak. Ate Rose, So, di mo karing kamag-anak ko. ayun yung loto na, ano namin, uploaded namin. Yan yung loto namin. Na pinagawa sa Magalang. Sa kanya? Sa Magalang. Taga-BP at saka Concepcion Tagula. Sure up. Yummy. Kumain kasi ako kanito. Maikaw. Sarah, take what you want. I have. FPG lang niya. Ang bilis nila magluto. Ang bilis magluto. Breakfast kanina na dumating sila, nagbe-breakfast kanina. Ang bilis nila magluto. Sarah, what do you want? The mini skirt. Ina, get some. And then, What kind of super? Sarah, sleep. Sisindi ko para dito sila. Careful kasi plate mo. And then this one, Sarah. Yeah. Sarah, are you? You're not coming, busy. Oh, good. Oh, wow. Actually, dito na. Okay.
happy anniversary, Lolo Bell and Lolo Mel. We love you guys. Si ate naman. Huwag kayo mahiya. Baka hindi kayo... So yan mga Beli, pauwi na ang Team Kabeli. So mamaya pa daw mga 3 ang mga bisita. So time check, 1:30 na po. So sabi ni Kuya Noel, pwede na tayong umuwi. Yan, happy wedding anniversary po. Golden na ba pag 50? Ayan, basta happy anniversary na lang. Golden kasi nakalaan yung mga lobo nila kanina. So yan, happy anniversary po sa mag-asawa. Tita Melen Abilino Esplana. yan, thank you po. Tita Abilino Esplana, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Kapatid po sila ni Kuya Noel and Ate Pe. Yun. Thank you Ah, pangkain daw natin sa labas. Ate daw kaya sabi nila Tita Pe. Thank you po. Thank you po. Ate Pe. Tarararararararan tantan. Okay, Ate Pen, Kuya Noel, maraming salamat sa suporta. So, yun, magkita-kita ulit tayo. Tapos mga Beli, yan, happy wedding anniversary. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pag-suporta at pagtangkilik sa Kabeli. So, pang siyam na natin nila Kuya Noel and Ate Pe sa service namin catering. Thank you po. Ingat. Tarara. Ang dami ng kawa.